anak ko. Nakalungag na ka? Wala pa. Inyo ng baton. Kamoy babae. Dapat kamoy muna gugas. Bisan, gikan kong trabaho, kapoy kaayo. Kaya ako, wala ko ng trabaho. Sino ko masildo na to? Diba ako? Wow. Natuloy ko itlog. Gutom ko. Kapoy kay kung ikan trabaho, ako pa'y nang hugas. Dali na kayo na ang paglutog itlog. Ikaw na lang ka ha. Inyo ng trabaho. Ikaw mo'y babae. Ikaw mo dapat luto. Kaya ako, papuday ko ng trabaho. Dabaw pa kong ikapoy. Sige, okay, fine. Bi, luto na yung mong itlog. Sus, uy! Ikaw na to, kang tao. Kanong karoon pa man, gaya hindi mo nakaluto. Bi, abot na ko, Bi. Oh, ay kabalakan ako kay di ka na ako hospital na start ko kanya sa CR. Pero okay na siya. Pero dili pa ko pwede mo trabaho. Dili pa ko pwede paliw-liwan sa doktor kay delikado siya. So, pili ka lang sa buhaton sa balay ha. Kay di pa ko paliw-liwan sa doktor good. Pero okay naman ko. Okay na nimo. Oh, okay na. Napalay ka choice. Kita naman daw taos dili sa balay. So, ako gano'n. Dapat ang kuwan. Ako mo choice.
sakit tagad siya, ug kalitan siya barog. Pero okay naman, ay kabala ka, okay na ko. Sure? Are you okay? Ang saan mo nakagod? Na, ako giluto. Ah, wait. Babe, Ang saan na? hello. Itlog? Oh, Wala na mo makaya. mga na akong kaya, babe. Pagod pag yun. Napagod sa sobrang sa siga. Sorry, Bia. Hindi mo dilalin day. Ang imong ipang bukat din sa balay. Sabi mo na mag-save na. Okay, expect nga. So, day. Sorry, baby. Sorry, Sophia. Sorry, good kayo. Nahasog ka kadiyot. Balik kayo sa mag. Wala. Ano mo? Dapat mo na kayo sa mag. Ako kayo. Huwag lagi sa mag. Sorry, kaya. Ibuhat ko ni para makatulog ka. Ibuhat ko ni para namo. Gusto na ako, dili ka magsalig na ako. Gusto na ako, mabuhat ni mo sa buwak ko. Makaya ni mo tanan sa buwak ko. Gusto na ako, Bi, na makaya ni mo nga bisag kuan. Lati ka, Bi. Gusto na ako makatulog ka. Gusto na ako makabalo ka. Sorry po din sa akong ipang buhat din. Sorry, Bi. Sorry, baby. Love you. Love you, baby.